Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Clarissa. Walang eksaktong taon. Pasig. Bata pa lang ay naranasan na ni Clarissa ang hirap ng buhay. Malaki ang lupang pinamana sa amat mga kapatid nito. Subalit dahil sa sakim na tsuhin, halos maubos na ang lupang pinamana sa ama. Ang natira na lang sa kanila ay maliit na kaperaso ng lupa na pinagtayuan ng kanilang tahanan at maliit na espasyo ng taniman. Mula nung mamatay ang lolo ng dalaga, hindi na natahimik pa ang buhay nila dahil wala nang ginawa ang mga kapatid ng ama kung hindi mag-away dahil sa mana. Clarissa, kausapin mo yung tatay mo ha. Kung gusto nyong hindi mapalaya sa lupang ito, aba, magbarat kayo ng buto. Matagal ko nang nabili ang lupang ito bago pa mamatay si Papa. Kaya kahit anong gawin niyo, kukunin ko ito. O kaya naman, bayaran niyo lahat ng nagastos ko sa ospital. Pag hindi niyo yon ginawa, alam niyo na ang mangyayari wika ng panganay na kapatid na si Tio Osmond. Manoy naman, saan ko ititira ang pamilya ko kung lahat na lang kukunin niyo? Si Ate Bechay, inang kinang palayan, si Rosana ang niyogan. Manoy, malapad din naman ang naging parte mo. Ito ba namang kaperaso na lang kukunin niyo pa? Maawa naman kayo sa pamilya ko. Tugo ng ama ni Clarissa na ang pangalan ay Filimon. Tiyo, maliit pa po yung mga kapatid ko at sakitin si inay. Baka sakali naman po bigyan nyo kami ng palugit. Makahanap man lang po kami ng pambayad, pangako po magbabayad kami. Bigyan nyo lang po kami ng panahon. Hindi na nagsalita pa ang syuhin at kaagad nang tumalikod. Magpasaganon pa man. Napaiyak na lang ang ama dahil hindi niya alam kung saan siya kukuha ng pera. Naiisip ni Tatay Filemon kung paano naman sila makakabayad. Dahil tanging pangalakal lamang ang hanap buhay niya. Hindi na din sila nakakakain ng tama dahil sa kakarampot lang ang kita. Hanggang sa tumungtong ng dalawangpung taon si Clarissa, huminto na ito sa pag-aaral upang matulungan ang ama sa paghahanap buhay dahil hindi niya na masikmura ang ginagawa ng mga matapobreng kapatid ng ama. Umaga ng linggo. Magahanap sana si Clarissa ng magpapalaba ng nakasalubong niya ang matalik na kaibigang si Bebang. Sa sobrang galak ay niyaya siya nitong mananghalian. Ayon kay Bebang, may gaganaping selebrasyon sa kanilang tahanan dahil kakarating lang niya galing ibang bansa hindi naman tumanggi ang dalaga. Nahihiyaman ay nakidalo ito. Sa isip niya, hindi magandang tumanggi sa grasya. Oy Clarissa, nag-aaral ka pa ba? Kailan lang ako umalis sa ha? halos sampung taon ng agwat natin pero mukhang isang dosena ang anak mo. Ano bang nangyari sa'yo? May asawa ka na ba ang bata mo pa? Wika ni Bebang. Ah, hindi naman. Kailangan ko kasi magtrabaho eh, alam mo naman si nanay. Hindi na tinatanta na ng hika. At saka walang aalalay kay tatay sa pagtatrabaho eh. Naghahanap nga ako eh. Baka may alam ka bebang kahit ano basta magkakapera ko? Tanong ni Clarissa. Eh gusto mo bang mag-ibang bansa? Pwede ka dun sa akin. Medyo mababa nga lang ang sahod sa umpisa pero makakatulong yon kung sakali. Madali lang naman mag-apply eh. Basta wala kang sakit na nakakahawa. Tanong ni Bebang. Wala naman. Gusto ko pero alam mo na, wala akong pera na pang-asikaso ng papeles. Eh wag ka nang mag-alala ako ng bahala sagot kita. Marami akong kakilala na makakatulong sa atin. O ganito, bukas lunes, Sasamahan kita sa ahensya para dire diretso na. Mabilis lang naman ang proseso, lalo na't na marami naghahanap ngayon ng tagalinis na babae. Wika ni Bebang Laking pasasalamat ni Clarissa sa kaibigan. isip niya na malaki ang maitutulong nito kung sakaling makaalis siya. Paggawi ng tahanan, kagad niyang binalita sa mga magulang ang plano. Nung una ay ayaw pa ng mga itong pumayag dahil sa pag-aalala. Lalo pat ni Minsan ay hindi pa nawalay sa kanila ang anak. Nabalot ng kataymikan ang buong gabi dahil sa pamamaalam ni Clarissa. Pabulong ding nag-uusap ang mga magulang. Kahit anumang desisyon ng mga magulang, buo na ang loob ng dalaga na sisipot ito kinabukasan sa ahensya ng kaibigan. Kinaumagahan. Maaga siyang bumangon. Hindi alam ni Clarissa na hinihintay na pala siya ng ama na magising. Pinagtimpla sila ng ina ng kape. Habang magkakarap sa mesa ay naunang magsalita ang ama. Alam naming buo na ang desisyon mo, anak. Hindi ka namin pipigilan ng nanay mo. Pero sana palagi ka mag-iingat. ka ni Tatay Filemon. Napag-usapan namin ng tatay mo na malaki ang may tutulong ng gagawin mo. Pero ang inaalala lang namin, kung ano ang magiging buhay mo doon. Iba pa rin anak pag malapit ka sa amin eh. Kung meron mang problema, madali natin mapag-uusapan. At saka, alam mo naman na kahit mahirap tayo, wala kaming gusto kung hindi ang mapabuti ka, pati natin ang mga kapatid mo. Wika ni Nanay Clarissa pangako po. Mag-iingat po ko dun kung sakali man. Sa kanay, tay. Malaki na po ko eh. Kaya ko na po yun. Huwag na po kayo mag-alala. Hindi naman po ako mapapanatag kapag ganyan ang pakiramdam nyo. Kapag nakabayad na po tayo ng utang, uwi po ko kagad. Pangako ko po yan sa inyo. Tugon ni Clarissa. Wala nang nagawa pa ang magulang kung hindi payagan ang anak sa gustong mangyari sa awa ng Diyos naging maayos naman ang lahat para sa dalaga tuloy-tuloy ang pag-aayos ng papeles hindi pa natatapos ang buwan ay nakaalis na ito maraming koneksyon ng kaibigan at mga kakilalang umaalalay sa kanila mabilis ang naging pag-usad ng araw dahil masipag at magaling sa trabaho ang dalaga madali itong nagustuhan ng mga amo maging ng mga kasamahan sa trabaho. Mag-aapat na buwan pa lang sa trabaho si Clarissa. Nabayaran niya na ang lahat ng pagkakautang sa chuhin. At bukod doon, nagbago din ang pakikitungo sa kanila ng kapatid ng ama, maliban sa kuya nitong sakim sa lahat ng bagay. Dahil sa nakikitang pag-asenso ng pamilya ni Clarissa, Naganap ito ng batas upang mapasama si Tatay Filimon. Dumalaw ang tsuhin ng walang abiso at maraming paratang na pinagsasabi sa kapatid. Kumakain noon ng hapunan ang mag-anak. Bigla na lang pumasok si Tiyo Osmon. Niyaya pa nila itong kumain munit tila wala sa sarili. Akala mo kung sino ka. Eto tatandaan mo. Nasa akin pa din ang titulo ng lupang kinatitirikan ng bahay mo. Kaya kahit anong oras, pwede ko kayong palayasin. Alam mo din kung ano ang kaya kong gawin sa pamilya mo, Pelemod. Kaya kung ayaw mo silang madamay, gagawin mo ang gusto ko. Magsilayas kayo dito! Wika ni Tio Osmond Tumigil ka na, Kapatid kita, pero may sa demonyo yung ugali mo. Amin ang lupang to dahil bayad na kami sa'yo. Ano pa bang gusto mo, Osmon? Tanong ni Filimon. Simple lang. Lumayas kayo. Sa kandi sa yung bayad nyo. Akala nyo, sa ganong halaga lang ang lahat. Ay Filimon, binabalaan kita. Sa oras na magmatigas ka, baka sumunod ka na kay Papa nang wala sa oras. Uminit ang ulo ni Tatay Filimon Bigla niyang sinuntok ang kapatid. Sa sobrang inis. Napalakas ito at hindi man lang nakadepensa si Tio Osmond. Ngunit hindi ito gumante. Dinuro lang si Tatay Filimon. Nagbanta habang nanlilisik ang mga mata. Hanggang sa makalabas ng bakuran, sumisigaw pa ito ng mga katagang hindi maunawaan ni Tatay Filimon hindi alam ng pamilya ni Clarissa. Lahat pala ng binibigkas ng kapatid ng ama, uri ng sumpang palipad hangin. Umawat na ang mga kapatid ng dalaga dahil sa pagkabahala na baka kung saan humantong ang tagpo. Dahil hindi naman naniniwala si Tatay Filemon sa mga kakaibang bagay, mas minabuti niyang palipasin ang mga araw. Batid niyang mali din ang ginawa nito sa kapatid, lalot mas matanda ito sa kanya. Lumipas ang araw. May naramdamang pananakit at pagbigat ng katawan si Tatay Filemon. Mula nang magkasagutan sila ng kapatid, bigla na lamang nanghina ang ama at tila laging pagod na pagod. Ano ba nangyayari sa'yo ha? Ilang araw ka ng ganyan? Gusto mo ba dalhin kita sa doktor at mapasuri natin kung anong iniinda mo? Nangingitim din yung ibaba ng mata mo, ho. Maayos naman ang tulog mo. Uwi ka ni Nanay Perla. Hindi ko nga din maintindihan eh. Eh, pakiramdam ko parang may mabigat akong pasan. Doktor, hindi pagod lang to, saka huwag ka magsasabi kay Clarissa ha. Mag-aalala yun tugon ni Tatay Filimon. Ang inaalala ko lang, yung ugali ng kuya mo, eh mukha siyang may sapi nung huling pumunta dito eh. Filimon, hindi kaya may ginawa siyang hindi maganda sa'yo? Eh gusto mo ba magpatawag tayo ng albularyo? Tanong ni Nanay Perla. Baka hindi naman siguro. Kapatid ko pa rin siya Perla, saka kahit nagkaaway kami, alam kong kadugo pa rin ang turing niya sa akin. Ayaan mo na muna at baka kulang lang ako sa tulog. Yung mga anak mo ang alalahanin mo. Kaawaan ng Diyos si Clarissa. Eh sana mapagtapos niya ng pag-aaral yung mga kapatid niya. Malaking ginawa yun para sa akin. Sige na parang gusto ko matulog eh. Huwag mo kong gigisingin ha. Mauna na kayo ng mga bata. Sinunod naman ng asawa ang bilin ni Tatay Filimon hindi nila ito inistorbo habang nagpapaynga. nga. Maghahating gabi. Naalimpungatan si Nanay Perla sa lakas ng ungol ng asawa. Nagmamadali itong bumangon. Akmang gigisingin si Tatay Filimon. Ngunit mukhang nagdidiliryo na ito. Binuksan ni Nanay Perla ang ilaw upang masuri kung ano ang nangyayari sa asawa. Napasigaw ito ng masaksihan. na. Natila tila lumulobo ang katawan ni Tatay Filimon. Halos lumabas na ang mga mata at mukhang puputok na kahit anong oras. Nagising na ang mga anak nang marinig ang sigaw ni Nanay Perla. Maging sila ay napasigaw nang makita ang sitwasyon ng ama. Natataranta na ang mag-anak at hindi alam ang gagawin. Umiyak na lang sila habang pinagmamasdan ang pagtigil ng hininga ng ama. Nay, ano po ba nangyari? Nay, dalin po natin sa ospital si tatay, oh. Diyos ko, niyo si ate Clarissa. Nay, kailangan po ng tulong ni tatay. Uwi ka ni Andres, kapatid ni Clarissa. Dahil sa pagkataranta ay hindi nila alam ang gagawin. Bigla na lang umatras ang dila ni Nanay Perla. Tila na bilaukan at hindi nakakapagsalita. Ganun pa man nagpakatatag ang dalawa. Humingi ng tulong sa mga kalapit na kaanak sa lugar. May kalayuan ang tahanan ng mga kapatid ng ama. Kaya minabuti na lang muna ng magkakapatid na humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Madala lang sa pagamutan ang mga magulang. Dahil sa layo nila sa bayan, ilang oras pa ang biyahe papunta sa pagamutan. Ngunit hindi na umabot si Tatay Filimon. Habang si Nanay Perla naman, tulalalang habang nakatingin ang asawa. Ayon sa doktor na sumuri sa ama, dinapuan ito ng hindi matukoy na sakit. Hindi din masabi ng doktor kung paano lumobo ng ganon ang katawan nito. Pero ang kinakabahala pa ng doktor, dahil sa bigla ang pagkagulat ni Nanay Perla sa nasaksihan, malabo nang maibalik sa normal ang pag-urong ng dila nito. Labis na nagdalamhati si Clarissa nang matanggap ang balita kinaumagahan. Hindi ito mapakali dahil gustong gusto niya ng umuwi at makasama ang pamilya. Sobrang nag-aalala si Clarissa sa kalagayan ng mga kapatid at ina. Nang araw na yon, kahit hindi pwedeng umuwi dahil sa kontrata, pinilit nito si Bebang na tulungan siyang makauwi ng mabilisan. Hindi naman siya nabigo sa kaibigan. Pinaayos kagad nito ang lahat para sa agarang pag-uwi ng dalaga. Nangako naman itong aayusin lang ang problema at babalik din kagad. Makalipas ang dalawang araw, nakauwi na siya ng Pilipinas. Ate, akala namin hindi ka makakauwi eh bukas na ang libing ni tatay. Ayon sa mga kapitbahay natin, hindi daw pwedeng tumagal ang burol ng kinulam. Inaantay ka lang namin eh. Uwi ka ni Andres. Kulam? Paano? Sino may gawa? Tanong ni Clarissa. Masakit man sa loob namin, Iha, pero alam namin kung sinong may gawa. Ang hindi ko maintindihan, bakit umabot sa ganito? Magkakapatid kami, pero hindi namin hawak ang utak ng isa't isa. Alam nyo naman siguro kung ano ang ugali ni Tio Osmonyo. Pero ayaw ko din namang magturo. Kaya ako mismo ang maghahanap ng makakatulong sa atin. Sa ngayon, Clarissa, magpahinga ka muna. Bukas dadalhin ko dito si Apo Maya. Ipapasuri natin ang lagay niya. Wika ng tiyahin na si Tia Betchay. Ayos lang ako, ko tiya. Hindi din po ko makakapagpainga. Hindi ko po kayang makita si nanay na nakatulala sa kawalan eh. Gusto ko din po matahimik ang kaluluwa ni tatay. Uwi ka ni Clarissa. Siguro nga panahon na din para wakasan ang kaibangan ni Kuya Osman. Sumusobra na siya. Mula pa talaga dati, mainit na ang dugo niya sa inyo, lalo na sa tatay niya. Hindi na ako magtataka kung sinapian ng demonyo itong kapatid natin, Betchay. Wala naman sa lahi natin ng ganyan at kung totoo man, saan kaya niya natutunan? Uwi ka ng isa pang chayin na si Tia Rosana. Kahit wala sa dugo natin, Rosana, pwede yang matutunan. Ang hindi ko lang lubos maisip kung paano niya nagawa yun kay Filimon. Tugo ni Tia Betchay hindi sila makapaniwala. munit ang hindi pagsipot sa lamay ni Tio Osmon ang indikasyon na may kinalaman siya sa nangyari sa kapatid. Kinaumagahan. Maagang sinundo ng Shahin ang kilalang manggagamot. Malayo pa ang pinanggalingan nito. Kasama nito ang grupo ng mga nagsasanay upang maging albularyo. Si Apo Maya ang nagtuturo sa mga bagong manggagamot hindi naman sila nabigo sa pagingi ng tulong kay Apo Maya. Naging bukas ito sa mga taong nangangailangan ng tulong niya. Kasama si Tia Bechay, bago bitbitin papuntang sementeryo ang bangkay. Pinasuri muna ito sa manggagamot. Hindi nga sila nagkamali. Sumpa ang dumapo sa kapatid. Hindi naman ito nakakahawa ayon kay Apo Maya kung nais ng pamilyang masugpo ang taong gumawa nito. Makakatulong ang albularyo. Hindi na din nagdalawang isip ang pamilya sa pag-aakala na baka sila lang ang gawan ng masama ng kapatid. Pinatid na muna ni Apo Maya sa huling hantungan ang patay. Pero para mapabalik ang ginawang sumpa, kailangan ng isang magpepresenta sa pamilya upang maisakatuparan ang gagawing ritwal. Dala ng galit ni Clarissa. Hindi na ito nakapag-isip ng maayos. Inalay niya ang sarili. Hindi din nakapigil ang pamilya. Bagkus inalalayan nila upang maisakatuparan ang lahat. Hating gabi ang itinakdang oras ng matanda. Matapos ang libing, wala ng mga tao o bisita ang tahanan tanging sila lang ang nasa loob. Pinapasok na muna ang magkapatid sa kwarto kasama si Nanay Perla. Samantalang si Clarissa naman at mga tiyahin. Nasa sala kasama si Apo Maya. May ginuhit na bilog ang albularyo at tinirikan nito ng mga kandila. Pinadipa sa loob si Clarissa. At habang isinasagawa ang proseso, meron itong binubulong sa hangin hindi na mapakali ang mga tsahin habang pinagmamasdan ang ginagawa ng manggagamot. Rosana, natatakot ako. Baka kung anong mangyari kay Clarissa, tama ba ang ginagawa ni? Wika ni Tia Bechay. Ngunit pinigilan siya ni Tia Rosana. Huwag ka nang magsalita. Pati ako nininerbyo sa'yo eh. Napatahimik ang dalawa nang makitang naglabas ang matanda ng malaking karayom, dinasalan ito kasama ng malaking kandila at isang bungo ng hayop. Bigla itong nagsalita ng mga katagang hindi maintindihan. Sa kanilang pagmamasid, inihipan ng matanda ang bumbuna ng dalaga, nanuoy nakadipa at nakaluhod sa ginawang bilog. Ayon sa kanila, nawalan ng malay si Clarissa Natila tinanggalan ito ng kaluluwa. Ilang sandali pa nagulat ang dalawa ng makitang tinusok ng matanda ang dalaga ng karayom sa pinakadulong bahagi ng mahabang daliri. Hinayaan itong pumatak ang dugo sa bungo upang maging daluyan ng retwal. Tila sinasapian ang matanda at halos sumisigaw na ito habang sinasambit ang mga kataga ilang oras ang tinagal ng retwal. Walang malay ang dalaga sa buong proseso. Nagising na lang ito. Nang ihipan muli ng matanda ang bumbunan niya upang pabalikin ang wisyo. Pinatayo ito ni Apo upang ilabas sa bilog. munit bago alisin ang mga ginamit sa ritwal, muli siyang nag-usal ng pangsara ng proseso Napayakap si Clarissa sa mga tsahin na tila pagod na pagod. Pinayuhan muna ng matandang pagpahingahin na muna ang dalaga bago magpaalam ang matanda. Nagsagawa muna ito ng ritual panglinis ng ora ng tahanan. Nag-abiso din ng manggagamot sa posibleng sapiti ng taong binalikan nila ng sumpa. Ayon sa matanda, hindi niya kayang pumatay kagaya ng iba. Bagus ay kaya niyang magpataw ng parusa bilang balik sa ginawa nitong sumpa. Hindi tatalabang ginawa niya kung ang taong tinutukoy ay walang kasalanan. Nagpasalamat sila sa tulong na ginawa ng matanda. Tanghaling tapat, biglang may taong kumatok sa pintuan ng tahanan at tinatawag sila. Galing ito sa bahay ni Tio Usman. inabisuan sila sa nangyari ayon pa sa naghatid ng balita. Madaling araw nang isugod ang kapatid sa pagamutan. Naaga pa naman ang atake sa puso. Ayon pa sa mensahero, wala nang inilahad ng doktor kung anong sakit. Pinasunod lang sila ng pamilya ni Tio Osmon dahil may mahalagang sasabihin. Nang makarating sa ospital, sinabi ni Tio Osmon na lubos siyang nagsisise sa ginawa nagpapasalamat siya at hindi siya namatay. Dinuro siya ni Clarissa at ng mga kapatid nito na makumpirma na siya nga ang rason kung bakit nawalan sila ng ama. Masakit man tanggapin sa mga puso nila ang pangyayari. Pinanalangin na lang nila na matahimik ang kaluluwa ng ama at mapagbayaran ng husto ng tsuhin ang ginawa. Lumipas ang ilang taon sumunod na ding nawala si Nanay Perla. Nilisa ng magkakapatid ang lugar kung saan nila naalala ang masakit na sinapit. Ibinigay na lamang nila ito sa mga tsahin. Napagpasyahan din ni Clarissa na mas makakabuti kung lumayo na sila sa lugar. Saka sa kasalukuyan, may kanya-kanya na silang buhay. Naging maganda ang takbo ni Clarissa. Nailahad niya ang kwentong ito noong nagkaroon siya ng pagkakataong magbakasyon sa Pilipinas upang dumalo sa okasyon ng pamilya. Gusto niya ding ibahagi ang hindi malilimutang karanasan nang minsang maranasan ng pamilya ang galit na humantong sa pangkukulam. Grabe talaga yung ano no, hindi ko alam kung inggit o pagkasakim sa mga gamit o pera. Talagang kahit kapatid mo, mapapatay mo, no? Kapag masyado kang nauhumaling no sa mga kagamitan, saka sa mga pera. Sana pagkuhaan natin ng inspirasyon ng kwentong ito. Sana matuto tayo. Muli maraming salamat. Paalam.